ka-tiktokers ko dyan. Dito pa ako naglalakad kasi papunta ako sa part-time ko. Kasi may kakilala kong isang friend. Mayroon daw part-time. Kaya pinatos ko na kasi sayang din. Papunta na po ako maglalakad. Sobrang init mga ka-tiktokers ko. No choice. Kailangan i-grab yun kasi sayang din. Pang araw-araw na gastusin din yun. Pero malapit lang naman kaya nilalakad ko lang. Sana mga ka-tiktokers ko dyan ingat kayo lagi dyan. Kasi hindi pa talaga totally okay ang panahon ngayon. Sobrang init ang panahon. May virus pa. Hindi natin alam kung saan tayo lulugar sa ngayon. Kaya mga ka-tiktokers ko dyan, ingat kayo lagi. Malapit na po ako papunta sa bahay ng kaibigan ko kasi samahan niya ako. Kasi dalawa yata kami mag part-time doon sa bahay ng kakilala niya. Hindi ko alam kung anong gagawin namin doon. Kaya nagmamadali ako kasi sayang din kahit anong part-time pasukan basta marangal kasi ang hirap ng buhay ngayon, diba? Basta okay naman yung part-time mga kabayan, grab nyo na. Huwag na kayong mahiya kasi sayang din yun, diba? Hirap kitain din yun. Kaya lang tsaga-tsaga lang kasi sobrang init. Sabi mo sa nilalakad ko, sobrang init. Anong oras ngayon? Mag-alauna ng hapon dito mga ka-tiktokers ko dyan. Ito po sa Rasal Kayma sa Oldahan, Baladia. Malapit na po kami. Malapit na po ako sa bahay ng kaibigan ko, mga ka-tiktokers ko. Mga ka-tiktokers ko dyan, mag-ingat po tayo lagi. Sana supportahan nyo yung maiksi kong video ngayon. Maraming salamat po. Stay healthy. Magandang hapon. Bye-bye mga ka-tiktokers ko dyan. Bye-bye.